Yung ginawa nyo, ha? Chismoso yan. What are you doing? Chismoso siya. Ha? Chismoso siya. What? Chismoso siya. Palagi yan tingnan yung computer mo. Ismuso? Oo. Hi guys, good morning, good afternoon na pala kasi alas 2 na. I am so glad today kasi nakatanim ako ng 50 na punuan ng basil, and then yung Siberia, then yung mga golden na coconuts ko ay nilagay ko na doon sa kanilang kanya-kanyang lugar. Na-arrange ko na rin yung kalipay ko, yung fortune plant, at saka yung ang dami pang iba. May bougainvillea, merong kalipay, merong gumamela. Tapos, yung papaya ko ay ilalagay ko na dito sa yung papaya seeds. Tingnan nyo naman ayos. Kung tinaas kong buko dahil. Ito guys, ay gagawin kong lagayan ng seeds para tumubo ang mga seedlings ng papaya ko dito kasi na-dry na yung seeds. Dito ko ilalagay para may ma-replant na naman tayong papaya kasi dito medyo tamad mamunga na. Siguro nagtampo kasi matagal na rin yung papaya niyan, at saka yung mga ibon siguro nagtampo dahil konting hinog lang ng papaya kinakain ka agad. Kaya magtanim pa uli ako. Then yung tanglad meron din ako. So by and by, dati-dati, since nasunugan kami, sabi ko sa loob ko noon, sa sarili ko, ayoko nang magtanim, ayoko nang mag-alaga ng mga ganyang plants. Pero, alam nyo, pag hilig mo talaga Parang na-revive na naman ako, nabuhay na naman muli, kaya medyo mayroon na naman akong ganang mananim kasi every plant na itanim ko ay talagang tumutubo yan. Meron akong sa kamay, sa plants, madaling tumubo talaga. Tapos ngayon ay dahil napakarami kong seedlings ng doon sa kabilang bahay, yung paano ba i-pronounce yun? Severia ay yung yung plant na nag-i-straight lang ng tubong ganon. Pero pagka namulaklak, nakakatuwa sa gabi, pag nandyan ka nakaupo, halimbawa katulad doon sa albor, kaya ako nananim nun, mabango ang paligid para kang may perfume dyan. Kaya, at saka bibihira yon. Kaya, nabili ko doon sa Baclayon yan Ang mahal nga ng bili ko, 2.5 noon. Pero ngayon, mamimigay tayo dahil marami ng saha, marami ng tumubong, pangalan nung tumubo dun sa kilid niya, meron na siyang tumubong marami, kaya dumami yan. Ngayon ay mamimigay ako dun sa mga kaibigan kung gusto, kaya lang ewan ko kung gusto nila. Okay, so ang sabi naman ng friend ko ay pupunta raw ngayon, kaya tingnan natin si Bibet. Nakita ko sa online, nahilig pala sa tanim, kaya sabi ko bigyan ko nga, baka kung gusto lang kasi simple lang naman na tanim yun, hindi naman yung tanim na di ba? So, gusto ko lang i-share sa mga friends, and then si Alice, siguro bigyan ko sila ng tagalawa kasi yan ang available na nakuha ko doon sa kabilang bahay. Meron akong 4 dito. Ibigay ko sa kanila. Kung makapunta sila dito, at sabi naman ni Bibet ay mag-text siya or mag-PM bago pumunta dito. Tapos dito naman sa dagat, nagro-rowing kasi na-exercise daw niya. Ayan, nagro-rowing siya, nagra-rafting. Ayan, enjoy nila. Kahapon naman yung kuya niya, ngayon naman siya. Ayan. Kung ano-anong activity na gagawa namin. Ako naman ay magsasampay na dahil tapos na yung laundry ko. At katatapos lang din namin ng merienda guys. Yung turon, ewan ko kung naubos na nila. Yung nilive streaming namin kanina ng asawa ko, nagluto kami ng turon, and then yung hotdog sandwich with bacon, yun ang niluto namin kanina. So, yun lang ang mga happenings today, and then siguro aalis kami later kung meron kaming appointment or mga importanteng lakad, di ko alam, di ko pa sure kung lalabas kami. So, yan lang, mag-ayos ako ng labada. Yun, bilang isang ina, alam mo, ang dami kong role dito, grabe. Hindi kami na lumabas, kaya kami na ang gagawa ng pagkain. Meron ng tomato sauce na ready. At ang i-toppings niya raw ay yung salami, yung Italian processed na salami na binili ko dun sa Island City Mall. Ayan guys.
At kung interested kayong mapanood yung paggawa nito, yung details, meron ako dyan sa, dito sa channel. Paki-check nyo lang, dyan sa playlist ko. Nandyan sa playlist na ang pangalan ay Rich Cheats Recipes, nandyan. At saka doon sa playlist ko na pangkabuhayan. Ayun. So, ay naku, may langaw. Bakit may langaw? Kung mawala ang tatlo, isa, dalawa, tapos meron pa dito sa loob ng oven. Ayan, unprocessed. Lagay na ng mozzarella cheese. Ayan. Marami ng cheese. So, lagyan na yan ng ano yan yung lagay mo? Salami. Salami, nalami. Ang ganda na rhyme. Salami, nalami. Lami is yummy in Visayan. Yummy in English pa. Lami is a Visayan word for yummy. And that is it. Ayun, salami, lalami. Lumikit na. Kung mamaya natin lagay na. Lagay natin ngayon? It's up to you. Mamaya natin lagay? Up to you. You can see now, makita nyo, marami na siyang parts. Ipakita mo nga yung parts. Masisi na siya, marami ng parts na render, ayun na. Pero natin ako para another step. Sa susunod na procedure. Malalaki ito. Ganyan? Ayan. Sabi natin, haluin ulit. Hanggang dito na sa chin, ayos. Mamaya Ito na lang. naman ay kopa. Mamaya natin lagay ito. Kapukulo. Kapukulo pala ito. Hindi pala kopa. Mamaya na lang natin. Okay, puting the capsicum, yung bell peppers na malalaki talaga ito. Yung imported guys. Ang sarap niyan, matamis at mabango. Capsicum. The capsicum is here. At nakahalo siya sa pizza today. Ang sarap nitong pizzang to, special. At special din ang nagluluto. Ayan. Ay, oo. Special. Ayan, ang special. Special. Special tanong yan. Special. Yum. Sarap. Kumukulo na ito at kumukulo-kulo pa guys. Look at that. Okay, ilagay natin. Very hot. Very hot and very bonissima. Buonissima la mia pizza. Ok, volete assaggiare? Magari. Ok, eccolo. Una fetta per te, una fetta per me, una fetta per lui, una fetta per voi, a lei, a lui, a tutti quanti. Ok, tutto per one day oggi. Questa è la pizza speciale che ha fatto mio marito. Ito na pa. Buono. Yung ituloy natin ang pagbibilag sa labas. Okay, let's go. Capucolo. Qua. E poi parmigiano. Mozzarella. E tutto. E fatto. Wow. Wow. Let's eat. Wow. Bulong, isa pa. Wow, this is the very special one. It is. Oh, nice. So let us now eat, guys. Come on. Do you like pizza? Do you eat pizza? Sorry if not. Ako kakain ako. This is sobrang natin ah. Okay, eat. Let's eat. Okay, yung drinks eh. Ready na.
Naman po. Hawaiian pizza for Bebet Arabejo, my classmate. Ayan, kasi pupunta siya dito, bibigyan ko siya ng tanim. Then, bigyan ko siya ng pizza kasi noong namigay kami sa frontliners, sabi niya, i-deliveran ko raw siya. Ay, hindi ko naman alam pa ang address nila. Eh, ngayon pupunta siya dito, guys, kaya, ayun, bibigyan ko siya para na masaya ang mundo ay magbigay paminsan-minsan. Hindi alam ni Bebet na bibigyan ko ng pizza, guys. Surprise ito. Nakita na na. Teka, ipakita natin yung pizza ang binigay natin. Ayan. Nakita na. Na-fold siya kasi Malaki masyado. ibabaw ko kasi 15 inches ito, guys. Kaya lang yung karton natin is 12 inches. Kaya maliit. Kaya ganyan. Nakapaibabaw yung isang slice. Pero okay lang. Masarap naman. Ang nakakatuwa nito, masurprise siya mamaya. Minsan lang kami magkita. Matagal na kami hindi nagkita ng classmate kong yan. Dapat sana mag-reunion kami hindi natuloy. Kaya binigyan ko siya para matikman naman niya dahil sabi niya, kailan ko kaya matikman yung pizza nyo? Sabi niya, lagi pag gumagawa kasi ang asawa ko nakikita niya pag nilalagay ko sa online. Kaya sabi ko, bigyan natin, kawawa naman. Lagi na lang sinasabi gustong tikman. Ayan. Diyos ko, wala pa akong ayos. Ayun, nakuha na ni Bebet yung yung pizza kanina, tapos nag-PM sa akin at nasarapan daw at talo pa raw ang Greenwich, sabi pa niya. Ngayon naman ako para sa inyo, guys, i-share ko itong pesto. Yan. Yung how to make the very yummy, very earthy, very exciting pasta sauce, the pesto sauce. Ayan. Tingnan nyo yan, ha, sa channel ko. Ayan, pesto sauce. How to make it. Ayan. I-click nyo lang yan sa playlist ko na Rich Cheats Recipes. Ayan. Okay? So, magpaalam na ako dahil tapos naman ang araw. At madilim na naman. Gabi na naman. Ayan, Bye-bye, guys. See you again next time. Thank you so much. Stay safe. God bless. At mag-subscribe, mag-like, comment, share. I-share nyo naman sa mga kaibigan at kapamilya. Para sa ganun lumaki pa rin ang ating Kachich, ang Rich Chich channel family. At yung isa busy rin doon, Busy. Yun. Bye-bye.